Mga ka-Disciple, ano ang pundasyon ng buhay mo? Buhangin ba na madaling gumuho o bato na matibay sa unos? Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, September 13, Memorial of Saint John Chrysostom, Bishop and Doctor of the Church. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Lucas 6:43-49, sinabi ni Jesus, "Walong mabuting punong kahoy ang nagbubunga ng masama, at wala ring masamang punong kahoy ang nagbubunga ng mabuti. Makikilala ang bawat punong kahoy sa kanyang bunga. Ang mabuti ay naglalabas ng mabuti mula sa yaman ng kanyang puso. Ang masama naman ay naglalabas ng masama mula sa kasamaan ng puso. At bakit ninyo ko tinatawag na Panginoon, Panginoon, ngunit hindi ninyo ginagawa ang sinasabi ko? Ang lumalapit sa akin, nakikinig sa aking mga salita at nagsasagawa nito, ay tulad ng taong nagtayo ng bahay na may malalim na pundasyon sa bato. Nang dumating ang baha at bumayo ang agos, hindi natitinag ang bahay dahil nakatayo ito sa bato. Ngunit ang nakikinig at hindi isinasagawa ay tulad ng taong nagtayo ng bahay sa buhangin. Nang bumayo ang ilog, agad itong bumagsak at lubos na nawasak." Mga ka-Disciple, dalawang bagay ang itinuro ni Jesus dito. Una, ang puso ay parang puno. Ang lumalabas sa bibig at gawa natin ay bunga ng laman ng ating puso. Kaya nga kung puno ng grasya, kabutihan ang lalabas. Kung puno ng kasamaan, kasamaan din ang mamumunga. Pangalawa, ang pananampalataya ay dapat may pundasyon. Hindi sapat ang Lord, Lord kung walang pagsunod. Ang tunay na Kristiyano ay hindi lang nakikinig, kundi nagsasagawa. Tanong, ang buhay mo ba ay nakatayo sa bato ng pagsunod kay Kristo o sa buhangin ng pakitang tao? Mga ka-Disciple, piliin nating itayo ang ating buhay sa bato, ang salita ng Diyos. Dahil darating ang unos, pero kung si Kristo ang pundasyon, hindi tayo matitinag. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless you, Asias!